nga duha ka tawo dito nga ampo, ako sa Parisiyo, ako sa pakasasala tayo. Pagbasa na ko Isus imong hilak. Yung Lord, mapasaylo pa ba ang usa ka makasasala nga nagpasa sa imong tulong? Ngayong Spirit, mapasaylo ba ka? Yung makatapat, ipasaylo ka sa Ginoo. Sabi ko makasala ka nito, so wala ko'y tarong nga tao sa tibuok kalibutan. Nga nabibiya ang tanan nakasala kung dahilayo sa presensya sa Ginoo. Pero sa diha ay igsuon na ang puno ni mga ikaw nakasala tubangan sa Dios, di mo dawaton sa disa sa kinabuhi, mupunsan ang bala ng Espiritu Santo sa mong kinabuhi. Ang muli igsuon, ingon ang Dios dala ka sa uhaw. Ay ko dili kulon ko wala gid tubig diha. Kay uhaw na. First time in my life wa ko kasulod sa lapit sa uhaw. Pero ngani kulon kanon dili man ko mo ibutang. Ay wala ko kasulod sa lapita uhaw, wala gid tubig diha pa. Iyon ang Spirit ipadala ta ka. Tungod kayong pulong sa Dios sa kaingon sa Amos Kapitulo 12 nga uhaw dili tubig kun dili pa gutom dili pagkaon kun dili uhaw sa pulong sa Dios. Daghan kay uhaw sa diha magwalikos mga namatian, ang mga tawo maaari uhaw kayo sa pulong sa Ginoo, gusto silang maminaw sa pulong sa Dios. Hallelujah. Ang usa ka maigsuon nga respond sa pulong sa Dios. Amen. Ay makatapat salamat kay response ka sa tawag sa Diyos. Yung makatapat, itawag ka sa Diyos. Tinawag ka sa Diyos. Kaya kung maklasmate ng mga itawag sa Ginoo, pero ipinuangan nila ang tawag sa Ginoo sa kinabuhi. Wala nila seryosuha, wala nila kinabuhi. Ang bala ang tawag sa Ginoo sa kinabuhi. Pinuangan nila yung suha ng may gusto, kaya ang ginabot ng mga babae, nagbisibisyo, magawas ng isuhan, mapakak pa nga. Kaya ako manghimong president sa Bible School ng Zonan. Wala ako manghimong leader. Pero ikaw, baguhan naman ko kay si Kansilister naman ko nagsupod ng eskwela. Naghihimon ko nalang president. Nakita doon nila akong abilidad, akong kakugi. Katotalan ng Zonan kasi sa dito sa Ginoo tanan. No, kaya hihimon ko nalang president. Kaya ako mga classmate, yung mga naagi pagkapugoy. Kaya abin ako yung ang Bible School, mga ang nag-eskwela ito, mga balaan na tao. Sus, mga iwan ko, beri ay. Nagamot ako dito. Salamat lang, kaya ay wala ang Espiritu Santo. Kung gusto kong kaugalinon, kaya alam ko na dapat ang sa division. Ito na ako, ipanso ko, iso dito sa Ginoo, ako'y kaon. Kaon kong basura dito sa division, igsunan. Huwag yung pagkaon ito, kaysa ka lang, grabe trabaho. Kaysa ikalintura ka, trabaho ko din ka sa kanal, na pati hugawa. Pagkabot sa Bible School, igsunan dito, pag hindi mo masinati, mong classmate ka nili mayo. Hindi ko, dari matsukat yun, kasi mga kahit rin. Hindi ko na wala ang Espiritu Santo, relax lang. Kaya na ako nagpuyuni mo. Dagpag yung lawas mga classmate, dagpag ka. Dagpag yung lawas, magpapa ni Pastor Ramalin, dagpag kayo. Binuang ko, alam ko nila, tingalaw ko yung isa kasama ko na ako, isa kanili na ako, isa kasugo na ako, may zunan, butungan sila. Ay nga naman, nag-uban ang Ginoo na to. Amen? Katapat, nag-uban ang Ginoo niyo. Yung may mga kuya, patutong balay kay magbuwa mong bugas na may talagdan. Sige, sulat nila. Kung sa orasan ni gawas, sulat. Sa orasan ulit, isulat. Pag ulapas ka na kay files. Sabi na may school. Walay cellphone, kuya. Sulat may cellphone ito. Hallelujah. Pero musutak ng kasi. Pag cellphone, mangawat ay cellphone. Hallelujah. Ako yun, isuwan, ituman ang kuling sa Ginoo nako. Wala ko ng pinuang. Muna isuwan, tawag ko sa Diyos. Ipadala ko din ang niya ang resulta ng suunan kung hangtod na gini sa akong kamatayon magpagamit ko sa Ginoo. Amen? Hallelujah. Muna'y katuyungan sa Diyos nato anong tinawag ka sa Ginoo. Praise God. So, nagkabit ko Bible School, bisan yung ginikanan. Sige, ang eskwela nito, bisan piso, ginikanan mo sa puntahan, bisan piso. Yung ko, sige, dili ko isportahan, pero na ay Diyos, nga mo suportan ako. Pila ka examination, eskwela ko yung suon o South Raleigh College, NC2, tanang food and beverage. Tanang klaseng ilimno niso, memorize na ko na. Tanang klaseng butilya, memorize na ko na. Tanang klaseng brandy, memorize na ko na. Tanang klaseng wine, memorize na ko na. So, nakalimut ako karon. Tanang klaseng ilimno niso, tanang klaseng ilimno, memorize na ko na. Ang course na ko, food and beverage good. Kanang mga skirting, kabalo pa na, kung hindi na nanak ko yung sokon, himuon rin. Marami niyang abilidad, magamit po. Amen? Ako yung abilidad mag-skirt, kaya mag-ginutindot ang kuntina.
Ako na eskwelahan na, 6 months ang eskwelahan. Pero wala na ako nang isabak yun, iba si Bako diskubrihan ko, kasi hindi na ako makapahulay. Kada lubaan ang skirt na isunan, taas kayong lamisa, o niya, sa 5 minutes lang, mahuman ka ng skirt. Kaya na ko na sa grasa sa Ginoo lang yun, pero na ko na himuon rin kayo para ma-diskubrihan mo, amen? Wala na ko na nagsabak ko sila, pero isabak na yun. Hallelujah. Ang problema mo ni, wala di ko kapasa sa insito, hila ko. Ako ay usaha kapasa. Kung ano yung napay mga bugong kayo paspitan ko ay study absinun ka na nakapasa sila. Ano ako nung gabi akong tuon, hindi gusto lagi ko ma-upload. Gusto ko, hindi na akong kinamuhin ba? Kung saan hila ko yung suon ko, ano manili, ano kapasa? Ako naman isa makapasa. Ako ito gitawag dito sa Ginoo. Iya sa kabas na ako kay Zona, sa eskwela, ako na po na nakapasal. Ang plus ko nakapasal. Ato pa yung Zon, doon ay plano na yung sa ato kinabuhi. Amen? Kami mahay lang po, sa ako yung kinabuhi. Yan. Kapag yung iskala, pagkita yung kapasal. Salamat sa Ginoo kay iya hakin ang matuman. Amen? Hallelujah. Praise God. Muna yung Zon nga, ato doon ipakita nga wala bang wala kita'y kahadlok sa Ginoo. Salamat sa Diyos kita gagawin asawa sa asawa ko. Hallelujah. Praise God. Ako magdahong na siya ay hatag sa Ginoo sa buwan. Kaya kung tingaling igsoon, kung nahimong tingaling ko kung sa katao nga nandunay taas nga posisyon, no? Pero mas taas na posisyon ng pastor, high calling ng pastor, gano'n. Kung kalaghanan sa kalibutan, ginagirok na sa kalibutan ng mga pastor. Kaya ito, ang pastor Ikso, hindi ipautangan, bisa na lang kung kining mangutang ka o kining plansa, hindi ipautangan kay pastor ka. Iro kaya pastor na itong unang panahon ng Ikso na. Hindi ipautangan ng tripan, di ba nagkabayan ng pastor? Yes, may trabaho ko. Hallelujah. Iro kaya kanyan ito ang pastor, bisa niya masaktan Ikso mo sa makalaghanan nga ang pastor ay high calling sa tibuok kalibutan. Munang palanggang niya ang pastor. Kung mo atong i-Korean ni Sunan, ang pastor na mau pagtagal sa president. Yes, kung suko ka ni Iksoon ang pastor dito, maglupaan na ang mga people, kautungan. Kaya na may blessing, may anointing na manawat sa mga lituman sa mga alagad sa Diyos. May anointing ba? Ano yung sa Bible, Iksoon? Sa Matthew chapter 10, masahon ni muna. Praise God. So, salamat sa Diyos. Kaya kaayo sa among kinabuhi mo katapat, gitawag mo ka sa Ginoo. Lain-lain ang trabaho sa pagtawag sa Diyos. Di mapunta ng pastor. Ay kung magwalit na lang, isa na mamina, wala na. So na ay mga lain-laing grasa ang ihatag sa Diyos na natok may sunan. Praise God. Hallelujah. So ito maglalan may sunan, ato ta sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kaya makita sa Deuteronomy chapter 27, 29 verse 29. Deuteronomy 29 verse 29. Mag-isot kami, so wala akong makasulat sa laptop, kay ikapoy dito may sumalan. Salamat sa kinabuhi si Sir April, na Nairobi, na nagpadalang so, ng pag-break na mo, ang kabantay, asa kami agi sa April, nakasulot mo ng kabiro. Nag-prayer tingnan din, salamat din nga pinuliyahan para lang inagmayos Ginoo. Support yun sa puluhaton sa Ginoo. Salamat kayo sa mga nag-apil ng kahapon sa prayer. Tanan, i-apil na mag-ampo. Praise God. About a successful Christian living. Kana bang malampuson at Kristohanon sa pagkinabuhi sa kalibutan? Kasi gusto kalampusan. Tanan yun, gusto ko palpak. Tanan gusto kalampusan. So na ay sikreto yung ihatag sa inyo ha. Ang mulampos kita sa igsuonan, sa kanatong himuon, walay patpak, trabaho ka, igsuonan ka namang i-bless ka sa Ginoo sa imong trabaho. Sinulig ko siya, i-bless ka sa Ginoo niya. Kasi kamasada lang ka, i-bless ka sa Ginoo. Negosyante, tanang nasi buhaton, igsuonan, i-bless sa Ginoo. Ang atong tema, successful Christian. Dili Christian ha? Dili Christian, amen? Dili Christian. Kaya yung mga kasama na kaon lagi apas, amen? Hello? Christian ba? Tiyan ay mong Kristohanon, tiyan. Christian.
Ngayon, igsoon, ato na mga tinago ang Ginoo, puntas mo sa tinago, sikreto ang Diyos. Nga ang Diyos, ato na mga tinago ang Ginoo, nga atong Diyos, nga wala niya ipadayag. Wala niya ipadayag, igsoon, wala siya mga tinago. Okay. Apan ipadayag niya ang iyang balaod kung angay kining sundon nato kung sa atong makaliwan hangtod sa kahatulan. Amen? Ang atong tema, successful Christian. So, 7 steps for successful Christian living. Kunay, 7 igsoon ka mga lakang. Ang mahimo ta igsoon nga mauswagon pa na. Mauswagon, successful, malampuson nga mga Kristohanon, malampuson nga mga piniling sa Dios. Yung mapapakanta kanina, na kung nasabta kayo sa kanta mo naman, we are consideration. Pinili katapat, dipili ka sino? Mga pinili ka sa Diyos. Hallelujah. Unya, ilibalik sa Diyos, pilikon pag-itong ng kinabuhi nga matarong. Amen? Pinili na ka, pinili ka natin suon, madala. Kaya may mga pinili. Ang tinuon, pinili pag-iti, ang pinili pagod sa Diyos, na kinabuhi manakasama ka Kristo. Buutan, mukatapat, matinumanon. Ngayon sa dali, ato niya mga tinago ang Ginoo na atong Diyos, na wala niya ipadayag. Kaya na ba naman, asa gikan ang taon? Ang Diyos may nabuhat, asa gikan ang Diyos? Maglagis na mga asa gikan ang Diyos. Na ito mga tinago, na dili pwede inang ipahayag. Apan, ipadayag niya ang iyang balaod, ang iyang sugo, ang iyang pulong. Ipadayag niya ang iyang, wala niya itago sa Jesus. Amen? Kung ang may kining sundon nato o sa atong makaliwan, hangtod sa kahangturan. Nagamo ko sa taas atong buhay ng Diyos, amahan na mo kalaginton, kung pulong isod sabton, kung wala imong panabag. Kung ikaw ang gila ang Diyos na mo'y source, mo'y tinugdan sa kaalam, malagit mo sa kahibalo, Ginoo nga Espirituhanon. Ampo kami, mga murasa, ngayon mo kami tabangan, kaprihan ni mga makasikasi kung nahunan, masagta na mo ma-apply ang imong mga pulong paminahon ka ng murasa. Dahil kung kasaulay katapusan, nabunin kami sa hamiling na dugo, ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ino katapat, advance Merry Christmas. Tertib paspasa sa panahon. Hapit na igsoon ang beer. Beer man, perting paspasa yun. Ang panahon, 2025, pag 2026 na po na igsoonan. Pero ang atong Diyos, wala ibabago. Amen? Yes, all the time, good. God is good all the time. Hallelujah. Praise God. So, 7 ka mga lakang ang mahimutang malampuson. Ang mga estudyante, mahimong malampus din sila. Wala ipalpak, mahitabok, may suhunan. Ako kinting na-realize, ukat pagkitigsuon sa akong pagpamastor sa MC pag yun. Hallelujah. Ako yung sibaran, kinig 7 or 7 God's number. Una may suhunan, ang mahimutang malampuson. Hallelujah. Number 1, spend unhurried time with God. Maghatag kita igsuon o kanang tawag bitaw unhurried. Alam mo naman na? Ano bang pinugos bitaw nga sige na lang kay kung man makakata na lang time sa Ginoo. Amen. Hello? Isa ka basa na ni Bible? Kana mga negosyante, sultian ta mo, nga nung niuswag na sila, ni success na sila mga negosyante, ay nana sila adlaw-adlaw kinabasa. Kasi na ginabasa ba? Kung saan yung mga sekreto, yung sumunsaon pagpadato. Nana sila ginabasa adlaw-adlaw. Kita po rin ng mga Kristohanon, una igsuon ng lakang, ang tamahimong successful ng mga Kristohanon, tingali na apay nag-apply din, wala kasulod na, una igsuon ng himuon, spend unhurried time with God. Na ay kay time igsuon nga magbasa ka sa pulong sa Diyos. Hello? Magbasa kita sa pulong sa Ginoo.
15 minutes. Kasi nagbasa na rin 1 hour. Wala. 15 minutes nagbasa. Kasi lang 15 minutes na magbasa. Kanya pag kumali magbasa, mag-pray ka 5 minutes. Kasi na kayo muna. Oh, anak ba? Expended ka. Kinakala mo kayo ginahimo. Ano daw? Praise God. Hallelujah. Kanang mga treasure hunter, hindi pwede nga wala na sila mapa. Oh. Hallelujah. Mapa gid suga. Amen. Ang inalong, ngipin mo na. Ang mananagan, hindi pwede walay kumpas. Kay magsaad na sila asa gid musupay kadalan gyud. Oh. Ako, 5 years pagit ko nalagat, may suna na agad na gitaw ka puruno. Ang brand sa usa ka satellite, puro na rin kiligsoon, makita, musubay ka. Nya, plus kumpas na yun, asa masaak. Di ba ba na Jesse? Naagin yung TV-TV kamay, nag-drive ko anak, ay puli-pulong yung drive. Ako ba, nakatuhog na. Alas 12, alaon na, nag-drive ka kapit ko. Tinatanaw na kiligsoon. Wala yung makita, iso, ningit-ngit kayong dagat. Wala yung makita ka bukid. Ang ako lang ilatanaw, ang satellite, asa mo aki. Oh. Ay mga lumilong yung subayon, sundong kita. Naay mo lang triangle na nasa unahan, triangle, pasabot mo na ang destination ni mo adto ka. Payaw na siya among girumbo. Nang subayon kita. Eh kung wala ay suot katong satellite, wala pa kompas, posible nga masaag yun. Di ka katuon sa daghang isda. Kita kang Kristohanon, ang Bible oy atong satellite o more atong kompas. Kinahanglan ko na tang maglantaw sa pulong sa Dios. Kay basig wala na ta sa basing. Wala ta magsubay sa will, ikahan ko na mga pakyasta. Amen. Wala man tingala kay igsoon nito kong trabaho, nito kong negosyo. Unya dili ka successful na naman, wala ka kanunay magtawag, wala ka magtan-aw kung si angay himuon, masig kasaag ba ka? Ingon ang Joshua 1:8. Saha. Mahimo ta successful. Si Joshua may suonan, muna ni mupuli kang Moses. Kaya ginuwala igsoon ni Moses, sa diyang ikuha sa Diyos ang iyahang mga katawhan, ikan sa Ehipto, ikuha niya ang igsoon ng mga katawhan nito, human sa 400 years. Pinangko ang mga Israelite sa Egypt, 400 years kapin. 430. Kanya sa diya igsoon nga, ikuha sila sa Diyos, mas nakabuok 600,000 ang ligawas ikan sa Egypt. Hangtod igsoon nga ligawas sila, siyempre 40 years pa sila igsoon sa dito sa wilderness, desierto. Imbis nga 7 days na to sila, God's number, may abot sila igsoon of 40 years kaysa ilang pagkamasinong-akon. Wala sila musubay sa kabubuton sa Ginoo. Sa diya may suman na namatay na si Moises, si Joshua mo nagpuli. Si Joshua igsoon, wala si kasanatian, wala si experience sa pagkalag mga tao, mapin ang mga tao kato igsoon na pagkulpulan, puros pagkulpulan, exit lang sa mga obedient. Puro pagkulpulan, may suman, patapalay si pagkulpulan. Una igsoon, ingon lang si Joshua, o sabay ko himuon, Lord God, lain-lain manig batasan ni mga tawanan ni. Lain-lain manig kinaiyak, hindi nila kaya. Kung may abot na silang 800,000 kapin, mga lalaki lang to, may labot, babae, mga bata. Kung kapilon to, ikang kayo. Kung mo ito yung malaho ni Joshua. Ang kay anak, galima, walang iso na kinuwala ko, no? Pagtungkulan ko sa Exodus, katulong ako sa kilip pa rin sa batasan. 5 lang na. Pagkanawalan ka, Joshua, pwede naghana 800,000 lalaki lang na. Wala po babae. Wala po bata. Kasi saan mo na ako niluto ng mana? Muna yung takso sa Diyos. Ayaw ngayon kalimti ang basahon. Katapat, ayaw kalimti. Kinahanglan nga tunan mo kini adlaw o gabi o pag kinabuhi sumas tanang may sudatin o mag-success ka. Amen? Yes. Kaya nang napigilun sa ulang ko ni, ang Diyos matag siya buhay, matag siya pamaagi mo na. Muna yung atong kumpas, aruta mo success. Amen?
igsoon, detect sa yawa, gigamit ang cellphone. Hindi na ka makabasa sa pulong sa Ginoo. Mahimo na kalitang kayo, dahil kaparo sa hibuon, di na wala ni guidance sa Holy Spirit, nga naman, wala ni mo basa ang iyang pulong, instruction sa Ginoo. Number 2, take time to rest. Amen? Paghatag ka o, time pahulay. Hello? Katapat pahulay po. Kapoy naman kayo ang minabuhi. Kapoy trabaho, negosyo, kapag kalabi na kastrabahoan, kapoy kayo, napang kayo mga kauban nila, kapag pag-akos balay. Niya, pagkalabing ko, nipigay ka mo simpas, amot. Amen? Hallelujah. Hatag po tayo sa Ginoo. Kapoy tayo rest. Amen? Dihakin ta sa presensya sa Ginoo mag-rest. Kay kapoy, ikso ng trabaho, pag wala tayo pahulay. Pag wala ka rin kay ikso, nung ka nagitawag rest day, hasta kapuya ng trabaho. Ang tao sa, kung wala kay rest ka sa presence of the Lord, kapoy imong trabaho. Sa pastor, nagtudlog pa na siya o mga bata, yung anak ka-business. Dahil ko, sige, magtulog kang bata, sayaw. Una ko nagtudlogan, folk dance. Pag mag-pok-pok, black dance na. Hallelujah. Ako na nagtuluan ng soon ka ng interpretative dance, yaman ang abilidad, ikaduha folk dance. Naib-lasing, amen? Tugtog kami, apoy-tugtog ko na yung talagin na yun. O, naib-lasing. Kulang na atay permitting, ayaw pagtudlog. Yes lang. Na atay kag-spirit, ayaw pagtudlog, ha? Yes lang. Ano may naman na mga tao dito? Wala na iksoon nga, ha? Dali na kayong blessing di ay pagmusunod ay ka sa will ni God. Amen? Kung apuyon, ganito mong trabaho ang iya sa Diyos, apuyon, yun ka. Hallelujah. Praise God. So take time to rest. Genesis chapter 2, verse 2 to 3. Genesis, rawa ha? Ang Diyos galing mismo nagpahulay. Amen? May pahulay sa dito, ikapoy siya, no? Hindi ka po yun ang Diyos. Ingon siya, sa ikaputong adlaw, nahuman sa Diyos ang tanan niyang gibuhat. Sige, ikaputong adlaw, nahuman sa Diyos ang tanan niyang gibuhat. O, may pahulay siya, gikan sa tanan niyang gibuhat. Tanan niyang gibuhat, hindi pahulay, hindi rest. Lunes kahit sumagay pahulay, tanan niyang gibuhat. Allah, okay kayo rest. Ang Diyos na niyo. Hallelujah. Sa verse 3, ipanalaginan sa Diyos ang ikapitong adlaw. O ibalaan niya, kini, kay sa maong adlaw na tapos niya ang iyang pagpamuhat. O ipahulay siya, gikan sa tanan niyang gibuhat. Katapat na tayo ang Diyos, pahulay po. Wala man siya pahulay, tuwing nga po yung ginuubuhat. Ipahulay sa Exol, kaiyang i-bless ka ng adlaw. Amen? Tingnan na taong-taong ipahulay. Amen? Ang Diyos di ka po yun. Ala, kasi trabaho din na ka po yun ang Diyos. Pero may pahulay na Diyos yun. Yes. Masawa bito ang Isaiah chapter 40, verse 28. Di ka po yun ang Diyos. Awa. Isaiah chapter 40, verse 28. Wala to. Dili ka po yun ang Diyos. Wala ka ba di ay manipalo? Wala ka ba di ay makabdungo? Ang Ginoo mao ang Diyos nga walay katapusan. Siya mao'y nagbuhat sa tibuok kalibutan. Pila ka adlaw? 6 days. Dili siya maluya, dili siya kapuyan, o dili matuki ang iyang kahibalo. Siya naghimos tibuok kalibutan. May pahulay siya dito, ikapoy sa naluya siya. May pahulay siya tungkol kay gibalaan niya na ng adlaw. Pinasahit na nga adlaw. Amen? Yung makatapat, pinasahit nga adlaw. Lagi kay adlaw, igsuon ka na, pinasahit nga adlaw. Iyang inis Ginoo. Amen? Lagi kay pinasahit nga adlaw. Hallelujah. Muna isunod mo success kita. Na kay rest, makatapat pahulay
sa presensya sa Ginoo. Number 3, practice gratitude. Hello? Kinahanglan i-practice na ito ang pagkamapasalamat. Saan na ito ha? Psalm 118 verse 24. Nawa ito ha? Practice gratitude. 118 verse 24. Saan na ito? Ngunit David eh. Salmo 118 verse 24. 118. 118. 118. Muli ni David verse 24. Saan na ito? Na-practice ang mapagkapasalamaton. Mao kini ang adlaw nga hinumduman nato ang pagluwas sa Ginoo kanato. Amen. Every day so kitagaan tag kadaugan. Ang uban iso nga version kitagaan tag kadaugan. Kaluwasan. Nahuman ang trabaho kada adlaw ba? Maglipay o magmaya kita niini. Amen. So mahinang practice gratitude. Usa ka igsoon matulog, kinahanglan magpasalamat ka sa Dios. Hello? Lord, salamat Ginoo, gitagaan ko nimo successful kay buhaton karong adlaw. Lord, salamat Ginoo nga imo pong ipasuwang ang adlaw sa akong kinabuhi. Salamat Lord, ginugaan usab nimong adlaw sa akong simana. Ug ang mga simana Lord, imo gidugang sa mga bulan. Ang mga bulan gidugang nimo sa akong katuigan. Salamat Lord, niadto ako sa usa ka dapit nimo kong gibantayan. Na i-practice na to ang atong pagka-gratitude, pagka-pasalamat. Pagpatala ko ka itong naigsuunan. Kasi hindi lang tudap ko gabi. Dahil ko manadap ko kag kung wapo kayo kung dap ko gabi naigsuunan. Nag-bend daw ni Pastor Jimson si Shopee. Iya, sa mga dap ko. Ano may babae sa Jimson? Mas bawal, hindi ka bati nila, no? Si Shopee, usan na siya successful kaayo ngayong people sa Kiamba. Ay di sa tayo ang Kiamba iso pagkasima mo, ulit kita sa Kiamba may sunan. Hindi kita pabalik mo sa aspilahan niya. Na ako kinasagin tayo Ginoo. Ang itong igso na imo sa maestra, usan na ka-take exam, pasag sa igso. Doon mo na ako, ang tinuod, nag-meet sila ni Shopee ni Pastor Jimson. Pag-meet nila may sunan, nagpapay sila. Hanggang gawala, naging mautang ilang mga batas, yung kagama. Nasa sa Jimson, di ba? Ang naligsuan, nagkaginlabay sila. Ano kung kumata ko? Kunin doon, pasok na po eh. Ano kayo mga dapunin-ad kayo, gibupag ka kwak. Bukag, yung paglananggal, o sarip ako, sarip ikon. Yung kung kang mga tulisan, ay, hindi ako ba, kayo nga lang, Iulong. Dito tayo tapong sa wala ko nagdapong manaktan. Hallelujah. Praise God. Nga ako pag-inyong na pinagdapong kurang, dito ko ay. May pagkatapan, ampo po. Sa patulog. Saan mo ko, patulog tayo. Tawag ka. Pagin ka, magpasalamat sa Diyos. Salamat, Ginoo. Dengan dawat pagkaan mo kalapusan. Ikan para sa pagsubang sa adlaw Ginoo ato sa pagsalo. Wa gid mo salo imong pabor sa kinabuhi. Wala gid mo salo ang imong pagpantay na. Wala gid mo salo imong giyan ako. Wa gid mo salo kay pagsupply sa mga panginahanglan. Misalo pa ang adlaw pero wala mo salo ang imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Amen. Ang atong prayer. Hindi mo salo kini suon ang pagkamaayo sa kinabuhi. Kapalutang magpasalamat. Number 4, 7 steps to successful Christian living. Focus on God. Amen? Kinahanglan mo, focus ka sa Ginoo. Maginaon sa man ang kinabuhi, kinahanglan naka-focus ka sa Ginoo. Hallelujah. Mukatapan, salig sa Ginoo. Maginaon sa man, naka-focus ka mo kasing-kasing sa Diyos. Sa katapabuan ito, naka-focus niya mo kasing-kasing sa Ginoo. Hallelujah. Kay kapoy biya tamang sunan.
trabaho, labi na ning mga estudyante, trabahante, kapoy biya. Ika na Mateo 11:28. Mateo 11:28. Ika nakapokus kita sa Ginoo nga sunan. Hallelujah. Kailangan ko yung mga Kristohanon nga nakaka sa gawas, wala na makapokus. Ang ilahang kasikasin diya sa tungkulin ng Diyos. Ingon siya sa Mateo 11:28. Abante lang kamay. Ingon din sa nawas din sa ingon na. Duol kamo kanako. Sa ingon ni Jesus, paduol kita sa Ginoo kay duol mo nako. Kamong tanan nga gikapuyan kung gibungatan sa inyong gipas-an. Kapoy na kayo, mga problema mong sunan. Daghan kayo mga pagsulay ang kinabuhi. Ipagkita mo duol sa Ginoo. Daghan kayo mga sulir sa kinabuhi. Gusto niya panuulog ang tao kay sunan. Tanan sa inyong ipas-an o papahulayon ko kamo. Pahulayon kita sa Dios. Hallelujah. Diha kita fokus sa Ginoo. Amen? Papahulayon kita sa Ginoo. Siya presensya. Praise God. Fokus kita kay sunan. Labi na ito mga trabahan. Ayaw paningkamot. Ayaw grabe. Imot po na lang imong kaugalingon. Igsuhon sa grabe paningkamot. Kapoy kayo na magsunan. Ako kinalatindan sa una po lang po yung Ginoo. Ako pa yung kasun sa Diyos. Pero hindi kapoy yan. Ako igsuhon niya. Makasakit na lang ka. Ang igsuhon niya. Patiyo na lang mo. Hindi na ayaw ibati ka. Wala na ibati ka niyan to. Nga naman nakapokus ka sa kalibutan. Amen? Hallelujah. Ayaw po pag-ingon may suwanan mo. Sakit akong diyan. Wala, yung tiay na nito. Ha? Kitiglan na mo. Yung tiay na yun. Ipano mo ka? Amen? Ayaw nila. Ayaw po na yung katapan. Ayaw pang negative. Focus sa Diyos. Amen? Yes. Namulog yung tiglan. Ulog lagi. Wala, rayuma na. Kitiglan, rayuma. Mula ba na ang tao karoon? Amen? Yes, sakit akong tiyan, masigit ka na, masigit doon, ha? Kung saan naman naging i-declare, wala ka rin yung naging ako tigil na. Wala ka rin yung Diyos. Ikaw naman naging ko na, ha? You know? Inahalan pag positibo, tatanong focus ka sa Diyos. Hello? Wala ko ano na siya ko. Nalagay ko kung naman, computer na nga, ha? Ipaako na yung mo. Ano ba? Ayaw i-declare hindi masakit-sakit kaya namati ang Diyos. Amen? Ay mo katapan, anak mo ba sa Ginoo? Naaral mo kayo otoridad. Ingon nga rayuma kasi rayuma na. Ay atong pinulungan doon na gahong. Amen? Doon na gahong, sakit ng pulong. I-declare na ito. Wala tag-doktor na, tas-doktor, amen? Kaya ito, upo pa doon! Upo pa doon! Kung sakit to, upo! Wala kami yung nalong tong TV! Umaupo kami kung ba't TV naman? Grabe, sobrang tas doktor! Dili ko na ang persona na kayo pagturo, amen? Hallelujah. Nakasakit ayaw siya kung sakit. Ako ang gigis niya. Pansya na din eh. Ha? Hallelujah. Dili yung katapan. Wala kay sakit. Kaya magpipigan na sa ngalan ni Jesus. Ano ba nga yung tulidan? Ay pagtuloy na sa ngalan ni Jesus. Wala pa kay sakit. Kaya wala ito na kay sakit. Makaluya ka na. Maluya ka. Focus po sa Ginoo, amen? Hallelujah. Number 5, die to yourself. Kinahanglan mamatay ang imong kaugalingon. Hello? Kinahanglan mamatay na mabatasan. Hallelujah. Galacia Kapitulo 5:19. Madalam. 26. Galacia 5:19-26. Hallelujah. Galacia chapter 5 verse 19-26. Kinahanglan mamatay kining flesh na to, kining atong bugod-bugod pabati pa.
Kaya ayaw kita ni isa, malagi kadaugan, wala successful ali. Sayod kaayo pag ila, sa buhat sa tawhanong kinaiyak, tawhanong kinaiyak. Pag naapalay batasan yung maayo diha, di ka successful, no? Makita kini diha sa salawayon nga paghilawas, hilawas pa. Hugaw o hilas nga mga buhat, hilas kayo kisunan. Yes, 20. Ingon man sa pagsitbas sa mga Diyos o sa pagpamarang, makita usab kini sa pagdinungtanay, pagpingkil-pingkil, si Kore hinungdan ng pingkil, Diyos na hinungdan ng pingkil, pinaksir na hinungdan ng pingkil. Amen? Sa kasina, masinahon kayo. Sa kapumot, yung katapan, hoy, ano kapumot? Sa kahakong, katapan, dalo. Sa pagkabahin-bahin, ikaw hinungdan, ano, nagbulag sila. Sunod, pagkamasinahon, pagkapalahubog, hello, pagkamapatuyangon sa nawastong kaibog, uban pang mga butang kasama ni ini, busa, pasidanan kung kamo si Pablo nag-ingon, karon sama sa akong gihimo, kaniadto ko naghihimo ni Pablo, wala pa nag-usap. Ang magbuwag ining mga butanga, walay dapit hari-harian sa Diyos. Wala kay dapit ito. Bangsa sa balay ko sa langit, magasit-aksit lang. Pero nga kay batasan yung anak, di ka makasunod sa sidlak na langit. Hallelujah. Matthew 16:24. Hanapan niyo, no? Ano na yun diya? Hallelujah. Napa, sunod, 22. Apan ang Espiritu naghatag sa gugma. Amen? Makita niyo mo igsuon na ang Holy Spirit sa kinabuhi sa tao, mahigugmaon siya. Kalipayon, may kalinaw, mapainubon, tunay kaluoy, tunay kaayo. Pagka may natudon, pasabot, patinunanon siya. 23, pagka mapainubsanon, nasa humble na tao, o pagka pinuganon sa kaugalingon, kaya mga butanga, wala may supak sa isang tunsang balaod. Wala may masupak. Sunod. Gilansang na diha sa krus sa mga tao na iyan ni Kristo Jesus, ang mga tawhanong kailibgon o mga lawastong pangandoy. Ginastan na sa mga iyan ni Kristo. Ang Espiritu, maoy naghatag ka natong kinabuhi, busa, pahariyo nato siya sa atong kinabuhi. Sunod, 26. Kinahanglan dili kita magpapagarbuhon o magmasuk-anon, patapanayaw si kasuko o magpasinahon sa kusang-kusa. Patapanayaw si kasuko. Mapangit ka. Hallelujah. Praise God. Episo 4:26. Pastor, masuk po, makita pastor. Taraw na ito na. Ephesians chapter 4:26. Saya basa ninyo. Kung masuko ka mo, bantayi, nagili ka mo makasala. Amen? Kung ayaw paluntarang inyong kasuko sa tibuong adlaw. Sunod, 20 ayaw hatangin, ay masuko ulit ka, kitagaan ni mo tayo mangyawa. Kaya ang tao na, kung masuko ka ni mo, tayo ka sala. Kaya kung masuko na kanita, kung katagali ka mo sa kabutang pagsuko, saan na? Inaparongin mo na. Kung masuko na tayo so, na yung word, nga mumula, nga makasakit ka sa iyong sikataw. Mapalong yung kadasig, mga sayganan, ano man, na ay word, isuon na di maayo, ano man, nasuko na kayo. Hindi lang ko musimba, oy. Lapit kayo. Hindi na itong kanina. Ikaw, ikahan ko mo. Wala. Hallelujah. Kinahanglan igsuon, die to yourself. Matthew chapter 16:24. Mamatay igsuon, matay nga itong kaugalingon pa. Si Kristo buhay naman, amen? Kapag si Kristo ikan sa kamatayon, kinahanglan siya na makita sa itong kinabuhi. Kunya, may ikon siya sa iyang tinunan. Kung ang usa ka tao buot mahimong akong tinun-an, kinahanglang dili siya magtuman sa iyang
kaugalingon. Ayaw tumanay kung gusto. Pasanon niya ang iyang cross o kusunod siya nako. Ang cross. Hallelujah. Number 6, manage and organize your life. Amen. Atong manihon ni kung organize mo kinabuhi, kung usahin mo po, kung kinabuhi mo sa ulan. Hallelujah. Colossians chapter 3 verse 23. Colossians 3:23. Sa'yo pa ayaw na hindi pa panahon. Ay makatapat, ayaw di kapuol. Napulong sa Ginoo. Colossians chapter 3 verse 23. Colossians 3:23. Masama na to ha? Ito lang pasahon. Colossians 3:23. Muna yung ginahimo ni Brother Alan. Bisan kung sa inyong buhaton, buhatag kini sa kinasingkasing sama ang inyong kinigibuhat alang sa Ginoo o dili alang sa tao. Sa kung sa kanyang himuon, ang trabaho, iksoon sa gobyerno, dili gobyerno, gawas sa panimalay, sulod gawas sa iglesia, bisan asa, himuan na para sa Dios. Amen? Ayaw himuan para sa tao. Sabi mong trabaho, iksoon dito sa trabahoan, buhatan na nga matarong. Amen? Tarong nga nagtrabaho. Ayaw itulog-tulog, may makita yung manager. Nawala si manager, tulog siya tama. Ibayaran na ba yung oras? Yung katapan, Kristohanong biyak ka. Inatarungan imong trabaho para sa Ginoo. Magtrabaho lang tayo, so dili para sa manager, dili para sa supervisor. Trabahoon nato para gina nga atong amo ang Dios. Amen? Ang talungan mo trabaho. Ano mo success na? Wala si Jose ba? Successful ka ayo. Kaya gitarong niya ang trabaho. Hallelujah. I-organize. Amen? Ano malipay atong amo, piyawan ni Kristo mo. Inon kayo trabaho ba? Supervisor, inon kayo mo trabaho. Basta nag-absent ni kami ko kayo mo simba. Kaya tinukod yun. Kaya si simba. Kaya tarong kayo trabaho. Malipay ang mga labaw. Amen? Ayaw si tulog, ayaw pulpul. Ayaw si kalay. Bahala po simba mag-live. Kung matapaya po si kalay simba. Kaya nagwala yung pastor. Sibya, 5 sign sa mga immature Christian. Usaling lay. Ayun ko salamat, i-donate. Kaya sa Facebook, wala yung pastor, 7 signs. 5 signs na ang tao immature. Apil ito, lay Christian. Yes. Tingnan lang ka, eskwila sa'yo, kakimpilit na yun. Magsimba, katapat, lay. Yung katapat, hinakot ko, masasunod, dili na tamalay. Hallelujah. Tulungan na sa Ginoo. Para i-bless na sa Ginoo. Ay, successful. Amen? Siya kalit ng suod, siya kalit sa trabaho, tapos tingin, malit tayo sa kabulan. Kung siya may tabo, tingnan na, you are fired! Tulog ko, fired na. Kita po trabaho, pag umalay trabaho, late na po ka. Tanggal na po ka. Hindi, umalay successful, makita mo. Amen? Yes, sabi natin sa pangalan sa Diyos. Thus, araman niyo mo ang successful Christian, give to God and others. Amen? Hatag sa Diyos. Yung katapat, hatagi ang Diyos. Sige, tagkanta, sikreto, kini sa panangangit, o maagli ang tawanan sa langit. Yung mga pastor, nagkutang pinayawan sa Ginoo. Pero gamay kita pinatagan. Hello? Hatag pa sa Diyos. Amen? Magpasabot kung anong naabay ni Kapulong. Kini Kapulong, nagsuon dili na mong pangwarta niya. Naay tawag dili times offering, balik na dapat dili ang times offering. Mao na ingon sa Malakay chapter 3 verse 10. Malaki asta. Ginahimo na mo ni Pastor Abadin. Hallelujah. Sana ko ni isulti siya nagsuon nga walay people. Kaya mga pastor na handog sa magwali, kaya handog sa wala ang libro. Gusto na ko igsuon nga, iwagi ni kung iyong himuon, ay gusto na kong successful mo, amen? O swabon mo. Ikon na igsuon sa Malakay chapter 3 verse 10, Malakias 3 days.
Malakay ta ha. Dad-a ang tibuok nga ikapulo ngadto sa templo. Asa danon? Ayaw sa palengke. Aron adunay pagkaon dito, amen. So lagi ang Dios, istigilan ko. So may ako makita ninyo nga aplihan ko ang mga bintana sa langit. Kung ibubuo ka ninyo sa panagayaon ngayon ang mga panalangin. Sunod sa 11. Dili ko tugutan ang mga mananap sa English, mga piste. Amen? Sa paglaglag sa inyong mga tanong, aron ang inyong kaparasan, mamunga o daghan. Pugnan sa Dios, pinaagi sa paghatag ni mong ikapu, ang mga piste sa iyong trabaho. Kaya na ay mga piste yun. Divorce sa English. Kadali, makita may sunan. Sige lang sa verse 12. Unya ang katawhan sa tanang kanasuran, ingon nga bulahan ka mo tungod kay ang inyong yuta, mahimo man nga maayong dapit nga puy-an. Dito tamo puyo kay English, si Bater. Tamo puyo pa kay mga pananginan. Ang sikreto niya ay naghatag ka o ikapu. Saan na ikapu, Pastor? Ang meaning na 10% of your income. Kami ni Pastor may sunan, pag na-adri times igsoon ng 2,000, kilangin na muna ang 200. Katong ni ang igsoon, ang tudo sa bata, na ay 3,000. Kilangin ni Pastor ang 300. Igsoon niya sa 3. Katong ni ang igsoon ay 2,000, kilangin niya ang 200. Nakita na may igsoon nga wala, pagkahubot ang blessing. Ay muna ang saad sa Diyos. Ibutong ako nga matagayaon. Kung na kay income may sunan nga 500 a day, ilain mo na ang 50 pesos sa sumunod, i-money. Amen? Mo na ang sikreto sa blessing. Ayan po yun niya. Kung alam mo yung pastor, kapos na bang income na kung paano ang pwede mo po. Yan namin makatatak. Sumalo ka ito pa man. Pero, ito katapat unaha ang Diyos. Di mapugna ang 100 ang 1,000 pagwalay number 1. Amen? Pagwala kay di mo ono, dili mamugna ang 100, di mamugna ang 1,000 million pagwalay number 1. Pag unahon ni mga number 1 o ang Dios ay mong kinabuhi, ang tanan iyang ihatag. Amen? Walay 1,000 rin mo pagwalay number 1. Una ang Dios may number 1. Sikreto sa blessing. Hello? Ito kata, asa maangin ka ng daghan? Sa gamay. Diyan pala sa gamay, tinahalan ka sa bisa na ka. Amen? Sikreto sa blessing. Kung naginahimo naman ni Pastora, wala kami trabaho, wala kami income, pero tingali mi. Oh, ni Pastor, naghantayin ba nga makuha? Tingali, so, Pastor, na blessing ko ito. Buhari lang, nag-dispiso kayo, 100 na. Iyo pa sa Biblia. Amen? Hindi ko na ba rin, buwata, Pastor, ka ba? Ha? Buwata naman nabi, ikaw ko, Pastor, eh. Ang ako katuyungan ni Suon, i-bless mo sa iyo. Kung ganiya nagsuonan, ang tanang pisti sa mong kinabuhi. Araw dili kasi ipagpapisti. Ano man, wala yung blessing na ang tao. Yawa, yan kung ang pisti. Kung na ka naman, wala pa kagahatag sa Ginoo. Give to God and others, hatakin ng uban. Amen? Kaya kung sa katuyungan na lang i-bless ka sa Ginoo. Muhatag ka sa Diyos kung putabang ka sa uban. Kaya mo yung selfish. Amen? Sikreto sa panalangin. Kung kaya natakanta, pinag kayo sa kanta, sikreto, sa panalangin. Hindi wala tagatuman. Gusto tayo tawag ka, abudan sa blessing, pero wala kang obey. Si Abraham, kahimo ang ikabu. Masahon na to. Hello? Amen. Ay, ang Bible, sulayin ko ninyo. Sulayin lang ko. Saan ka na? Di, mali ko sa Diyos. Gihagit na sa Diyos. Gihagit kita. Yung sa Diyos. Dadang tibuok kay kapulo ka to sa templo aron doon ay pagkaon to. Sulay ako. Sa daw? Naala sa imuha. Dili pinagsanay. Kung tistingan gid mo yun. Pero kung di mo tistingan, dili mo ma-approve ang blessing sa Ginoo. Kung katapan, sayaman mo kung kayo. Amen. Pagkabot sa blessing, kita na yun. Baon. Tunti.
lipstick, shampoo. Ato na hulog. Yun ang ginumasa ako. Yun ang kasunod na ng imo, Lord, ha? Nagpinagay sa mga ng blessing, ha? Kung sa itong ibugas, ibo mahalin. You know? Wala na ito na hinuha aron iksuhan naman nato ta. Hindi mo na ito ikapo aron mahimaya ang Diyos mo kinuha. Di man mo kaon ang Diyos na pastor. Kung muhatag ka, ni-obey ka sa Ginoo. Amen? Ano kaon ang Diyos mo kwarta? Sikreto na sa blessing. Nara ni mo buhaton ng pilit. Basta kami, na-prove daw ang blessing, pinahimo na mo ni pastora. Wala na? Pinahimo na mo na. Bila kay panos kwarta ko dali, kalinaw, proteksyon, sa ba? Mayong lawas, kay mga anak, wala ko ginamay niyo mais. Pero ginagaan ko yung lawas sa Ginoo. Dili makapsa ito mo. Sinako sa kong bukas. Nga naman,